Mga chinggo, mga pamangkin, magluluto na tayo ngayon ng isang masarap na chicken sotanghon soup ala Pinoy Ajushi style. Yan ang ating mga ingredients, tingnan na lamang ninyo. Yan, magpiprito tayo ng carrots para hindi masyadong malabog mamaya. Yan habang piniprito natin, lalagyan natin ng asin at paminta at konting MSG para malasa. Halu-haluin lang natin yan. Maya-maya, hahanguin natin yan. Iset aside natin yan. Ilagyan natin ng paminta, asin, para malasa. Set aside muna natin. Napalakas yung apoy. Sunog na yung stainless lutuan. Dagdagan lang natin ng kaunting mantika pa at igigisa natin yung sibuyas at bawang. Hinulog natin ang bawang. Gisa-gisahin lang natin. Hinulog na rin ang sibuyas. At pagkatapos ay ang manok. Yan pong manok ngayon napakalasa para pong Tagalog yan Parang native na manok. Pero ano po yan? 45 days po na manok din yan. Yan po ay chicken thighs. Kasama na rin po ang chicken legs. Lagyan po natin ng mga pampalasa. Lagyan natin asin, paminta, konting MSG. At halu-haluin lang natin yan. Maya-maya ay tatakloban natin yan. Hihintayin po natin kumatas ang manok. At pagkatapos ay ating lalagyan na ng tubig. Hinaan po natin ang apoy niyan. Palalabasin lang po natin yung katas ng manok na. Yung katas ng karne ng manok. Iba't iba po ng style ng pagluto. Ang iba nalagyan ng bawang, ng sili. Yan po nakagis na pong luto Yan nagtubig na, di ba? Walang tubig yan tayo nilagayan. Ngayon lang natin nalagyan ng tubig na galing na hanggang river. Pero malinis po yan, tubig na yan. Halip ang poset yan, di hanggang river. Bali 3 litro po yan, tama-tama po yan sa 300 grams na white vermicelli o sotanghon. Akala ninyo madami, pero halos kukulangin pa nga yan Lagyan po natin ng fish sauce or patis, pampalasa. Lalagyan na rin natin yan ng paminta, asin, betchin, yan. Lalagyan natin ang 2 chicken broth cubes dahil 3 litro pong tubig yan. At lalagay na rin po natin ang annatto powder para kumulay. Siyempre, pag maulay, masarap. Makulay ang buhay. Yan, kumukulo na. Ihulog na natin yung vermicelli or sotanghon. Kaya po natin hindi binasayan kasi po plain water lang po ang may masasak ng sotanghon, walang lasa. Kaya hindi po natin binasa. Hayaan po natin masipsip niya yung sabaw na ginawa natin para malasa. Yan napakadali po. Hinihulog na po natin yung carrots at susundan po natin yung repolyo. Halu-haluin. Yan, lagyan na rin natin yung cabbage o repolyo. Talagang napakasarap po na sabaw na yan. Lalo na sa mainit na panahon. Sa maulang panahon. Mainit na panahon Maulan na panahon. Maulan po ngayon dito sa South Korea kaya kami nakaisip magluto ng ganyan. Pag natikman po ninyo po yan, talagang mapapaulit kayo sa lutong yan. Basta sundin nyo lang po ang procedure na yan at talagang mas maganda po ang gamitin ninyong manok ay native. Kung wala namang nativity okay na yung 45 days. Basta lagyan nyo lang ng 2 broth cubes. Yan, lagyan natin yung half-boiled eggs. Ang tawag doon?
pouch egg. Yan o. At huwag niyong kalilimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para sa susunod na video updated kayo. Yan ang ating finished product. Talagang mapapasabak na naman ito. Yan, optional lang po yung yung beef liver at saka yung chicharon. Kasi may available po kami. Hindi nagagawin po namin ng toppings. Yan.